Hi guys! Welcome back to my channel. Ako po ang inyong Master Aero at kahapon nga, September 16, 2020 ay nirelease na nga sa public ang iOS 14. So in today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-set up or mag-customize ng inyong home screen with the new widget feature of iOS 14. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na and hit the notification bell para updated ka sa mga latest uploads ko. Ako kasi mahilig ako mag-customize ng phone and organize ako lalo sa home screen. Kahit nung Android phone pa lang yung gamit ko, sa Android kasi maraming launcher na available sa Play Store, kaya pwede mong i-customize yung home screen mo. And now, finally, pwede mo na rin siyang gawin sa iPhone. Isa sa mga best features ng iOS 14 is yung widget na pwede mong i-add sa home screen, which is very helpful as it gives more information from a specific app. Also, iOS 14 with this widget feature gives us the ability to customize our home screen as we can choose different sizes and rearrange depende sa setup or layout na gusto natin. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagli-layout or paano ako nagsi-setup ng home screen ko. So syempre sa first page, ang mga ilalagay ko is yung mga apps or widgets na lagi kong ginagamit. So una, isipin nyo muna kung anong gusto nyo maging setup. So for example sa akin, ganito. So for example, sa first page, ganyan yung gusto mong setup. And then, second page, for example, ganyan naman sa next page. Ayan, so ganyan yung gagawin ko. So para i-customize yung home screen, press and hold nyo lang yung screen. Click nyo yung plus sign or add sign, then lalabas yung mga available na widgets. Select lang kayo ng app or widget na lagi nyong ginagamit. So for example, add natin yung Smart Stack. Yung Smart Stack is yung widget na pwede mong i-scroll and pwede mo ring i-customize. Press and hold mo lang and click Edit Stack. May setting siya to turn on or off yung Smart Rotate. Pag naka-on siya, automatic siyang mag-scroll. Pwede mo ring i-remove sa stock yung app na hindi nyo kailangan or hindi nyo ginagamit. So swipe left nyo lang and then delete. Para naman mag-add ng widget, edit nyo ulit yung home screen, then drag nyo lang yung widget sa stock. Pero dapat same size yung i-add nyo. Ayan, so I think okay na sa akin to. So ito yung mga widgets na lagi kong ginagamit or lagi kong tinitingnan. So, weather, music, and calendar. And pwede nyo rin siyang i-arrange. Ayan, depende sa inyo kung anong gusto nyo. So, next mag-a-add ako ng apps na lagi kong ginagamit. So, i-add ko yung camera. Ayan, so mapapansin nyo sa app library. Though, organized naman siya. Kaso, ang hirap kasi maghanap ng apps, lalo na kung marami kang apps sa phone mo. Kaya, sinesearch ko na lang. So, ayan. And then next is photos. And then next mag-a-add naman ako ng folder. Ayan. So since hindi naman pwedeng i-drag yung folder sa from the app library, so kailangan mong i-drag isa-isa yung mga apps. So ayan. So i-drag mo lang yung isang app sa isa pang app para maging folder siya. Ayan, kayo nang bahala kung ano ipapangalan nyo sa folder. And ayan, sa akin, kadalasan ko namang ginagamit is yung mga productivity apps like YouTube, ayan, Bitly, and then Sheets. Ayan, yung mga lagi kong ginagamit. So ito yung first set of apps or widgets na lagi kong ginagamit. So next,
mag-add naman tayo ng another smart stack. Pero this time, yung square size lang yung na maliit yung iselect natin. So, siguro ang ilalagay ko dito is news, clock, reminders, and notes. Edit nyo lang yung smart stack na yan and then tanggalin nyo ulit yung mga hindi nyo kailangan and itira nyo or i-add nyo yung mga widgets na kailangan ninyo. Ayan, so kompleto na. And then next naman, mag-add naman tayo ng para may design. Mag-add tayo ng picture. Ayan, so punta tayo sa photos na widget and then select natin yung size na kakasya dun sa natitirang slot. Ayan. So, ayan, para naman may konting style or design. Ayan, and then automatic siyang nagbabago or change yung picture. Ayan, depende sa sa trip ng phone mo kung ano yung i-feature niyang photos. And then ayan, mag-add ulit tayo ng another folder na lagi kong ginagamit. So next na i-add ko is yung social na folder. Ayan, kasi since lagi ko namang ginagamit yung mga social media apps. Ayan, so tapos na ako sa social and then next another folder. Ayan, so i-add ko naman yung mga games ko. Ayan, so last, ayan, mag-add ulit ako ng another apps na yung lagi ko talagang ginagamit. Settings and App Store. Ayan, so arrange na lang natin ulit yung mga widgets and apps para masunod natin yung layout natin kanina. And yan, tapos na ang ating first page. So proceed tayo sa next page natin. Gawin lang natin yung same process na ginawa natin kanina. And ayan, tapos na rin ang ating second page. And yan, tapos na ang ating layout. Ayan, tingnan natin yung ating before and after. Pwede nyo gayahin yung setup ko or you can create your own layout. This video is only to give you an idea on how to customize your home screen on iOS 14. Nasa sa inyo din naman kung paano nyo or kung paano kayo mag-organize ng apps and home screen nyo. So that's it for today's video and please give it a thumbs up kung nagustuhan nyo and please subscribe to my channel, Master Aero.